Sarap. Pen, hindi ko pala na-open. Ate Emma, kumain ka na! Ano ba yan? Hindi niya na-open yung camera. Yung video. Oo, hindi pala na-open. Ano ba yan? Ito yung pagkain. Oh, Nepi! Ang dami. Kumain. Hi, guys. Hi, guys. Salamat. Ang daming sweet. Daming sweet. Oh. Kanya-kanyang ano, kainan. Kung gusto niyong kumain ng salat, ito pa rin. Kung gusto niyong kumain ng damo, ayun. Ito ang damo. Ayun o, dalawi. Ito ang napuwal na, oh. Ang sarap. Ayun yung nakatago. Busy sa it. Ay, nagabi na kayo. Bilang ka natin, Emma. Bilang ka ng namin. Ba't ba ako tingin mo itlog? Meron ako, wala. Ay, may nahulog ako. Binigay ni Mama, nahulog. Oo, nahulog yun kay Mama. May nahulog na 10. Oo. Hello guys. Hi. Ito ang mga kababayan na mahilig mag-selfie-selfie. O ayan, kainan na. Hi vlog. Ay, oh. Nandito si vlogger natin eh. Bahala kayo dyan. Kandahan mo natin na. Ay, Kaya lang, blurred siya. Parang malabo. ano ba? Kasi gabi. Ano, ito para. Sige, selfie. Teka lang. Celebrating. What's up? Celebrating ng Eid Mubarak. Thank you, Madam Hasa. Kasi ako nakunatuloy. Thank you, Inorderan kami ng amo namin.